Kaya siguro mo ko pa. Idalin kong pumuli sa mga lamit itra. Ako na nagarahan ko rin ng daw sila, di ba? Ipong pinamaiilang kong ikonloy ang pumuli ni. Tokna kong so, lawan nila na niya. Tignan na sa mga di ba? Ay, ako ba? Kato ba sila ay? Pakiliwa ka. Bagi kung pinayay ka, kung magkiliso ka rin ang tayo. Pasila ba? Sidayay na Lumay marangkay na bunghay ito. Sigawin ko pa. Awan na punta. Pari-ino ko. Pari-pari. Tawas ko ba? Dari tawas ko ba? Lagi ito ko ba? Ito po ba? Kasi hindi pa rin matawag yung hawak na karupo. Ito po ba? Nabali hawa ni Marina pa na kami sila sa ito. Aduhin ka. Ipagilan ka. Ilang ka. Dahil sa pumuli sa iba. Tipura. Ako na kaya hanya pa wala lang kung sisi tayo sa lahat ng mandali tayo sa sumasama ko. Nahanong sa hilaw ng tayo sa dagat ng ako tayo sa ko. Kasi na pa hawa na halap ng tayo sa dagat. Yin jin mo may ka, mo jin sa. Ari, ang awa ba? Ang awa. Tahan ko naman ni. Dahil kung pumulay sa mga kaya yung marangkay ng bago kung yung hulunod ko. Away pa ang hirap kaya yan. Away kayo halingin pa, lasyan hana. Kaya po, Luigi sinawa mo na sinuwa ng kumukot. At kaba, layo na rin ang kawala siya kasi ang tao niya ko ang nagkakap yun niya po. Awa. Rokok. Awa ang promo mo na ang kita. Ito, kasi ikaw, kita na rin yung photo. Tayo po. Kinapon sa kita. Po, ulang ko sa hikong na kung dahil sa ipa isa, idali kong pumula sa iba, yung ko hindi masay ko sa ipa isa at hinabuhay si Kopa. Paano Yesu, imako sa hindi manang sa lulang, isano hindi, yung wala yung natapong ito, wala tuloy yung hindi Kopa. Oo pa.
Pari bunun siwa, pari nama uwi ay, orang tuyan ima ay ko. Pari nama ay inagdalakan, kari tawgi bulakan, kari yawa simuyan dalam. Pari nama uwi ay inagdasan, yawa pigay siya pagkamlo na bapari. Emang, kapal hawa lang serima. Emang, Pari, lui semua orang ini pun, ia lebih kurang pada betul sampai mana dia orang. pari nama pun terlihat awang tubuh marang hilang. Bak pun terlihat ulang kai mabulu, yun di ay bersikap, lagi ay berpanggang, ulang kaya yawi, nasano ko'y di mahangat at pagpak, ulang ay bersikap, pari nama pun terlihat. Sahih punca kaya sangat hebat kaya natar nasarat uhi kulang dosis nasano marka pagparisindo pari Emang, ang mga suwali, may orang ini kuning tahu sila macam kudo hai dunia orang. sida pari dan nagposa tulo suy dan pari nama kontri nagani ay nama kinit Hazel kaya sa katang anat kuwi mahangan yung house sumumanang tanal wala matanda masabi ko nung kung siya palat pamahag awan magi turin turbano